Binibidyo ko lang po. Ayan, cute oh. Ayan, bait nila. Kikis sila. Uy, dito kayo. Baka mamundol kayo. Ay, hello! Hello, Kuchi! Hello, Kuchi! Hello, Kuchi! Hello! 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 Kuchi! Hello! Kuchi! Hello! Ay, gusto niya. Gusto niya, oh. Gusto niya. Ay, nakakagatin. Ano kakagatin? Hindi, nanggigigil lang sa akin kanina. Yung bukayo ka. Cute naman siya. Ang cute naman siya. Hello. Hello, meow. Ay, meow. Cute. Lamig ng Baguio. Huwag tayo magja-jacket. Hindi tayo magja-jacket. Walang magja-jacket sa pamilyang ito. Sorry, ano bang niya? Walang magja-jacket sa pamilyang ito. Isang malaki pagkakamali. Lasapin ng lamig ng Baguio. Lamig. Yung nababa. Guys, kunwari first time ko makita. Picture tayo dun sa mga nagtataho. Ganda ni Ate Lea ngayon, oh. Oh. Ang lamig. Ang lamig. Ang lamig. Yung mga maliliit dito. Ang lamig eh. Hi! Oh yeah. Human drone. Kawaii. Ako rin. Bye. Hop. Sorry. Human drone. Human drone. Human drone. Alam mo, picture tayo. Ayan. Akala mo nga sa totoong aso ba yan? Hi! Napakaangas.